Kaon ka ani? Yung sa limo ha. Kanya ako. Kaya. Let's eat. Ito na po yung biko at saka kuan namin. Binignit, luto na po. Pray muna tayo, be. Sige, pray muna. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Yan. Kain po tayo sa lahat po ng nanonood. 157 viewers. Kain po tayo. Sige na, ikaw kain ka. Kay Sax po, yung gusto niya is biko. Sa akin, itong binignit. Kain tayo. Sarap? Didi kam kaon ani biyo sago. Ano balingin. Labe. Ika? Ano ako? Ayaw po ni Sax ng binignit. Ali pa mga na ta. Kain po tayo, 486 viewers. Asa daw nak ba? Dami kayo. Kain ka mo? Tama lang po yung kuan. Tamis ng kuan biko. Yan na, nakaon na niya. Kung di nga nakaurot na. Tsaka masarap siya kasi merong mani na toppings. Dami kayong mali. Hello po, 749 viewers. Kain tayo. Dami kayo nga itong breakfast. Breakfast? Dami kayo itong gikaon. Kaya no? Snack naman siguro ron, be. Alas 2 naman siguro ron. Alas 2 na pa? Dami kayo ma. Dami kayo? Nagustuhan po ni Sax yung biko. Dami kayo. Ang kuansad pa. Ang binignit pang kay sakto lang iyang tamis pang. May kayo maghimo maninono ma. Dami kayo. Taong ka mo? Taong ka? Maraming salamat nga po pala sa pinag-orderan namin nitong binignit set po, Tiharis Family. Hello po, may ka-shoutout po sa inyo. Maraming salamat. Dami. Dami ka. Biko, kain po tayo, 779 viewers. Let's dig in. Lami, ani? Let's dig. Banana naman? May banana kaon ka? Dira o banana na gamay mo banana. Napita ko. Chop. Ayan. Gamit yung biko. Shout out po, 714 viewers. Maraming salamat. Ito yung akong spoon. Ay, sorry, be. Gamit na itong snacks. Karoon na. Nabilin dito biko. Napay daghan. Dami na kayo na inigugma, be. Inya, mga unta. Let's eat. Kain po tayo.
kita ko. Ano ka? Akong puno. Sinunog si mama na kimuani. Itong gabi, ito po yung nagpapalapot sa kuan ay binignit. Kain po tayo, 709 viewers. Yun na lang. Hello po, kain tayo. Hi. Maraming salamat po. Happy Holy Week po sa lahat. Dami. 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 Tayo. Dami tayo ba? Shout out kay Papang na nanonood ngayon sa bahay. Shout out Papa Abrax. Set up sa pa-abra. Kami lang po dalawa ni Sax ngayon. Nandito po kami sa mama at papa ko. Dadalhan na lang po namin siya ng Binignit at Biko pag uwi namin. Dami tayo. Shout out kay Ma'am Beverly B, yung pinagbilhan natin ng kuan, Binignit. Shout out Ma'am Beverly. Shout out Ma'am Beverly. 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 Hello Ma'am, maraming salamat Ma'am. Ang dali lang po makabusog nito, no? Ang tamis. Matamis kasi. Busog na kami. Ma, ito na kami. Sige. Shout out po 614 viewers. Maraming salamat po. Kadaghan giinom water ni Bibi. Uy. Hi ka din ha. Shout out lang. Shout out. Kay Big Hi. Shout out kay Tita Den, kay Tita Matea. Hi. Sino pa? Shout out kay Tita Grace Del na nasa Palawan ngayon. At sa family ni Jim dyan. Hello po. Tayo. No? Balik ko makabusog. Hindi ko siya maubos. Busog na ako. Set na po kayo ko ma. Shout out ka? Wait sa. Ganyan pa ako na akong dila. Ang gani ko nakapaak og dila. Hello po sa naghisgot sa ako diha. Nagdo ano? Ha? Hindi ka hirot ako na. Shout out muna tayo, be. Oh, yan po. Grabe, busog na kami ni Sax. Tapos na kami kumain ng, ano yung kinain mo? Biko. At saka, ano ito? Binignit. Nahulot na ka ako ang tubig mo. Kamay na lang. Yes po, naubos niya po yung tubig niya.
Shout out po 548 viewers. Maraming salamat. Ma'am Loida Truya, Ma'am Kay Castillo. Yan, hala, ang dami pala. Shout out sa Team Ratbo. Pa-shout out shout out Lorilyn Puebla Kempes. Hi Ma'am Remy Gonzales. Hi kay Ma'am Remy bebe. Hi, Ma'am Remy. Maraming salamat po sa panonood. 522 viewers. Yes. Yes po, hindi ko po pipiliting ubusin kasi busog na ako. Mabilis lang po talaga makabusog yung binignit tsaka biko. Hapit na ganit ko ka busog ani hapit ni ngana nako imo pergi di horot din ako. Tubig. Shout out po Bella Delphine, Love-an Kanino. Hi. Hi daw sabi ni Ma'am Ligaya on. Hi. Hello ma'am. Shout out Carlos Lopez. Hi. Uy, na si Ma'am Janet. Shout out Ma'am Janet. Shout out man Janet. Shout out din kay Ate Tintin, Ate Chinchin at Ate Christina. Shout out kay Ate Tintin at Ate Christina. Ate Christina at Ate Chinchin. Ate Christina at Ate Chinchin. Shout out Ma'am Janet. Kumusta kayo dyan? Happy Holy Week. Shout out Rosalie Abilia, JR Martinez, Abdullah Shabani, Jessica Balbuena. Maraming salamat po. 466 viewers. Maraming salamat sa panonood po at sa pagsali ng live. At sa nag-send po ng star po, hindi ko po makita yung name mo. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod po ng live namin po. Papahinga na muna kami ni Sax. maraming salamat po. God bless you all. Bye. Bye-bye.